Magandang araw mga katropa. Samahan nyo kaming muli sa part 2 ng aming Albay Adventure. Pagkagaling namin sa Ubilyar ay dumaan kami sa isang kamag-anak sa may release ng train sa Kamalig. At doon kami nagpalipas ng oras at buong magdamag. At ang release nyo pong nakikita ay siyang nagkukonekta noon mula Bicol hanggang Manila sa pamamagitan ng mga tren ng PNR. Ngunit matagal nang natigil ang kanilang operasyon simula nang masira yung mga release dahil sa dumaang isang malakas na bagyo. At ang lugar pong ito ng Kamalig ay malimit naming puntahan dahil bukod sa magagandang lugar at tanawin ay dito rin po dating nakatira ang aking papa. At pagkatapos naming magpahinga, ang aming sunod na destinasyon ay ang Kitwinan Hills. Dito pa rin sa Kamalig. Likas po sa Kamalig ang mga bulubunduking lugar kaya mamamangha ka sa magagandang tanawin sa kalsada. At habang binabagtas namin ang daan ay unti-unti naming nasisilayan ang tuktok ng Bulkang Mayon. Medyo maswerte pa rin kami sa araw na ito dahil kahit maulap ay nagpakita pa rin sa amin ang Bulkang Mayon. Habang kami ay papalapit sa Kitwinan Hills ay lalong tumitirik ang daan. At bago kami makarating ay nasilayan namin ang kamanghamanghang tanawin. Dito ay tumambad sa amin ang napakagandang hitsura ng Bulkang Mayon na halos abot kamay na lang namin. Nang makapasok na kami sa loob ay tumambad sa amin ang berde at malaparaisong tanawin. At dito ay ginamitan natin ng malupitang zoom upang makita natin ng malapitan ang bunganga ng Bulkang Mayon. Wow! Dito sa lugar na ito ay malaya kayong maglakad o maglaro at pwede rin kayong mamili ng ride kung ATV o horse riding.
Kaway ban. Kaway. Hi vlog. Ano, uwi na drag race, mga sa libot. Nakainap kami. Try na laugas. Wait a minute. Who are you? Maraming salamat mga katropa. Hanggang sa susunod. Maraming salamat nga po pala kay Tata Dindoy Nebreha at sa kanyang pamilya dyan sa Barangay Gutob, Kamalig, Albay.